Hello! I'm here right now. Bet, naka-on yung laptop. Parang ang laki ko dito. Pagpasensya nyo na, mukha ko ang laki kasi naka-zoom. Super zoom. Kaya, mukha siopaw. Try mo nga, Bet, kung hindi naka-silent ba? Wow, may ads. May ads. Happy Monday! Kamusta po kayong lahat? May ads na pala. Kakatuwa. Ha? May sound. Okay. So, welcome mga kamahir. Hello po. This is my first time na nag-live broadcast for year 2021. So, ayan, nagkaroon po ako ng time, finally, na magpakita sa inyo. Suot ko yung, ayan, my. Hello! Hello! Ouch! Hello, Tono! How I'm going to read your name? Tono Ajib? Hello! Happy New Year 2021! Thank you! Madahalan ka sa gilid. Hello! Hello to you, Tono! Hello, my 3 viewers. Hello. How are you? How are you, each one of you? Finally, it's year 2021 and I hope all of our 2021 will be peaceful, good health, happy, o di ba? Pero nag-enter yung yung 2021 sa akin medyo hindi maganda. Kasi nung January 1, ako ay nagpa-check up. January 1 ako ay nasa Gen 3.
Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. I'm greeting you. Hello. Thank you for dropping by. Hi! Always support your channel. Please me to Simply Gracie Concepcion. Hello po! Thank you for dropping by here. Happy New Year! Kumusta po kayo? Simply Gracie Concepcion. Welcome to my channel. Thank you po for the support. I will take down your channel name and I'm going to play you later. Simply Gracie Concepcion. Thank you. Kumusta po kayong lahat?
Hello, Angelica How Baker. Hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening. Hello, Happy New Year, Sissy. How are you today? Happy New Year 2021. Kumusta naman yung New Year mo? Sissy Angelica. It's been long time. Ngayon lang ako nakapag-LS at ngayon lang ulit ikaw napadaan. Salamat. Kamusta, Sissy Angelica? Mega shout out to all. Hello. Thank you sa aning matamsak. Simply Gracie Concepcion. Thanks po sa pag-shout out po. Still watching po. Ay, thank you, Sisi Simply Gracie Concepcion. Nalista na po kita. Mamaya, promise. Babalikan kita. Nililista ko dito para hindi ko makalimutan kung sino yung nag-attend na napadaan dito sa channel ko. So, maraming salamat. Buhay Taxi Driver Vlogger. Hello, mega shout out to you, Buhay Taxi Driver Vlogger. Kumusta ka, kuya? Happy New Year 2021. Mag-ingat ka po palagi sa pagdadrive ninyo dyan sa Manila. Ingat-ingat po. Nabalitaan ko yung yung TikTok, yung may nasunog na bus. Diba? Nakakaawa naman. Kaka-inter pa lang ng 2021. Tapos ganun yung balita. So, mag-ingat po lagi. Buhay Taxi Driver Vlogger. Kayong lahat, mag-ingat. Tayong lahat, mag-ingat. Sulat ko kayo para hindi ko makalimutan. Makalimutin na ang lola nyo eh. Yes, long time Sisi. New Year namin. Popcorn ang handa. Okay lang yan, Sisi Angelica. Kami simple lang yung handa namin. Yung iba mga leftover nung December 23 na birthday ko. Diba? Mga leftover. Kasi sayang naman. Nakaraos na finally. So sana ngayong 2021 nating lahat ay no more pandemic, good health tayong lahat, happy tayong lahat. So back to normal, at least na lahat tayo ay comfortable and peaceful, di ba? Sarap nga ng popcorn eh. Ako nakakain lang ng popcorn kapag nanood ng movie, kapag naisipang magluto. No gathering kasi pandemic. Kaya popcorn at kadrama lang masaya. K-drama lang masaya na. Wow, ano pala kayo? K-drama. Ako, hindi ako into K-drama. Yung kapatid ko, yung family ko, K-drama sila. Ako kasi more on mga Marvel, mga yung movie ng mga pang-American. Pero, nakapanood na rin ako ng K-drama, yung kay Steffi Chon, tsaka yung Nature Garden. Yung dalawang yun ang favorite ko. So, yeah, uso-uso ngayon kay drama, pati sa fashion, ginagayan na. Pero gusto ko ang pagkain Korean. Gusto ko yan. Thank you sa lahat ng mga nag-video dyan at sa mga nandyan pa at dumaan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingay ni mama. Nandito kasi ako sa hagdan. Kasi yung lamesa, may Christmas tree. So, wala akong mapwestuhan. Kaya, tingnan nyo, parang ang zoom ko, ang laki-laki ko, parang siopaw yung mukha ko dito. Nakapatong lang yung nakapatong yung ko, iPad dito sa hagdan. Ayan yung dual, di ba? Pagtsagaan nyo na muna natin yan. Hello, the night lovers! Samlak ako, Sisi, nasa work. Hello, Sisi, I miss you, the night lovers. Sisi Rose, be Happy New Year 2021. I hope you are happy and mag-ingat ka dyan. I miss your vlogs. Kamusta ka na?
Take your time, Sisi Rosby. Lumabas po siya eh. Sinulat ko. Makakalimutin ako, kaya sinusulat ko. 5 million in the house. Thank you po. Wow, 7 thumbs up. Maraming salamat. Matagal din akong hindi nakapag super busy sis, di na maka-YT, pasilip-silip na lang. Yes, it's okay sis, si The Night Lovers, importante naman ay priority natin yung mga dapat i-priority. So, ako din, ngayon lang ako ulit nakapag ganito, nakapag live broadcast kasi busy din at walang time talaga nung mga nakaraang weeks. Mabids, hearing, hello! Happy New Year, Mabid! Happy New Year! Mag-ingat ka po dyan. Maraming salamat sa tudok. Kumusta ka po, Mabids? Maraming salamat, sis Mabids. Congratulations, di ba? Ano ka na? Namoni ka na. Ako, maraming salamat sa inyo dahil namoni na ako noong December 19, 2020. Finally, namoni ako before matapos yung February. Kasi 2 months na lang, may expire na yung 1 year ko. So, namoni ako December 19. So, I'm so happy. So, ngayon, iniipon ng lola nyo yung maka $10 para naman makuha na natin yung pin. Sabay ganun. Sige sis, alis na mi, tapos na ini break. Okay, Sisi Rosby, ingat. Have a nice day. Thank you, Sisi Rosby. Hello, Dada. Hello. Kumingin, nagla-live ako. Okay. $5 million in the house. 8 thumbs up. Maraming salamat. Sabi nila, kailangan mo maka $10 bago ka maka-receive ng yung Google Pin ba yun? Yun. Hindi ko rin alam, nakikibalita lang din ako sa mga Congrats po, finally na-monetize na po kayo. Maraming salamat, Simply Grace Concepcion. Opo. In 10 months bago ako finally na-achieve ko yung lahat na requirements ni Lolo, yung banana subscriber and then yung monetize. Matagal, no? Siguro yung subscriber na-achieve ko in 3 months yung 1,000. Pero yung namoni ako, I think 3 months to 4 months din. Kasi nung nag-start yung 1 year ko, nag-start ako mag-YT, hindi ako nag-focus doon. Nag-focus lang ako nung 6 months na. Kasi doon ko lang nalaman na may opportunity pala dito. Akala ko dati parang Facebook na mag-post ka lang para pampa-good vibes. Pero meron pala siyang opportunity na pwede kang sumahod one day, o diba? Kaya kinareer ko na para sa ekonomiya. So ngayon, ano pa lang ang lola nyo? $4.83. Kulang pa para mag-10. Konting push pa. Pero no pressure naman. Ini-enjoy ko lang naman. No pressure. Kasi parang libangan ko lang naman ito. Na-inspired lang ako sa iba. Kaya yun. And masaya ako sa ginagawa ko. Kaya yun. Tinutuloy ko lang. So, ang niche ko naman ay it's all about my randomness of my journey, of my life. Mga luto. Pero hindi tutorial yung mga pinapakita ko sa inyo. Kumbaga, sinishare ko lang kung ano yung way ko. Kasi hindi naman ako chef, hindi ako professional. Tapos mga travel. Yung yung mga old videos ko last 2019, taka 2018, akala ko pwede ko siyang burahin or i-hide. Tapos may napanood akong vlog ni
shout out shout out ITV channel. Salamat sa paggawa ng vlog about sa information. Na yung mga old videos pala, okay lang na wag nang i-hide kasi kikita yon as long may nanonood. So sayang naman kung i-private ko siya kasi may ads naman siya na green. Kaya hindi ko na siya hinide kahit in fairness, ang papangit ng mga editing ko doon, ang pangit na itsura ko doon, mga bungi ako. Kasi nung time na nag-start ako mag-vlog, nung time na binunutan ako ng baby tooth ko. O, diba? Swerte yung pagpabrace ko. Dahil sa pagpabrace ko, nag-start ako mag-whitey. So, may ganun. Kaya hindi ko na siya hinide. Ang private ko na lang, yung mga silent live broadcast ko, yun na lang yung mga private ko kahit na may ano siya, may green ads. Kasi tingin ko wala namang magtitiyaga noon, di ba? Kaya private ko na lang. So, ang tinira ko na lang yung mga old videos tsaka yung ngayon. Tapos, meron pala akong limang yellow dollar sign. Sabi nila, ano daw yun, walang kita. So, ginawa ko, i-private ko na rin. Kasi bawal daw burahin kasi sayang yung WH. Kaya hindi ko siya binura, i-private ko na lang. Hindi ko alam kung bakit yellow dollar sign. May 5 ako. Hindi ko alam kung bakit. Siguro yun yung mga na-copyright ko last time na inayos ko, na tinanggal pig-mute ko. Tapos baka yun yung isa sa mga reason kaya siya yellow dollar sign. Kasi wala naman nakalagay na copyright. Basta nag-appear lang siya yellow dollar sign. Kaya inano ko siya. May ibon. Wow. Thank you! 5 million in the house! Hello, Dada. Hello. Tago ko sa camera. Hindi ako makita. Parang may ibon. Hindi pa ako nakakapag-iban. Hindi pa ako nakakapag-saklay eh. Shoutout ka. Baka mahulog ko dyan, Dada. Kumusta po yung mga New Year ninyo? Maraming salamat sa BG ninyo. Alam nyo ba na nag-start yung New Year ko na ako ay nagpa-check up sa Gentry Medical dito sa Cavite. Kasi, hindi ko alam kung paano po yung mga old videos po na na-delete forever. Okay lang po ba yun? Change na po, makulit po, baguhan lang po. It's okay po. Paano po yung mga old videos po? Yes, okay na po. Okay na yon. Kung na-delete mo po siya, wala na tayong magagawa. Forever delete na po yun. Hindi na po yun ma-retrieve. And sayang po yung mga WH noon kung dinilit mo siya. Kaya hanggat maaari, kahit kapangit ng video natin sa old, kasi lahat naman tayo nag-uumpisa, di ba? So, lahat na pinag-umpisahan nating vlog, minsan hindi tayo masaya kasi minsan pangit editing, tapos mga naka-portrait, dapat landscape, dapat nakaganito, di ba yung kuha? Kasi nung mga bago ako, lahat ng kuha ko nakaganyan. Dapat pala ganyan para full screen siya. So, hindi ko siya binura kasi sayang daw yung WH. Kasi kahit papano, kahit hindi kagandahan yung video, ay may mga nanood pa rin. So, mayroon pa rin siyang watch. Kaya, huwag natin burahin. Pero kung binura mo na, yun, wala na tayong magagawa. Burado na siya forever. So, huwag ka na po sisi magbura, hayaan mo na lang siya as long na wala siyang copyright. Huwag mo na siyang burahin. Kasi, sayang yung watch niya. So, ako, ang pig-hide ko na lang, pig-private ko yung mga LS kong sunod-sunod that time na, kahit may green ads, pig-hide ko siya. Kasi yung mga LS ko dati, 4 hours, 3 hours, so walang magtatyaga niya yan na i-play yan. Kaya pig-private ko siya. Tapos yung mga yellow dollar sign ko, na hindi ko alam kung bakit, walang kita daw yun. Kaya private ko na siya. Pero, yung watch noon, andun pa rin. Naka pa rin siya sa lahat ng
total. Kaya hindi ko siya binura. Parang may ibon dada. Ewan ko po. Narinig ko yung ibon. Eh kasi, doon sila pupunta. Sa langit sila eh. Tatang ka. Kasi ako, ang dami kong mga video sisid. Sobrang dami ko. More than 100 ang videos ko since nung nag-start ako. Kasi nung nag-start ako, parang hindi ko pa alam yung kung ano yung mga ng YouTube. Akala ko ano lang siya, for fun. So, nag-post lang ako ng post na kahit hindi kagandahan yung quality. Pero may nanood naman talaga. Kaya sayang nung watch na kapag siya binura. Gusto ko na nga siyang i-hide eh. Kaso sayang naman. Yung mga iba, nag-appear siya sa iba. Tapos napi-play. O diba, sayang naman. Kaya hindi ko na. Yan si Dada, kapitbahay. Ako yung hinahanap yung assistant. O dahan-dahan, baka maano ka. Ako nga hindi ko alam kung ano yung mga pa ng YT eh. So ang sabi, kapag naka $10 ka, automatic na ipapadala ni Lolo yung PIN mo para mo siya, i-confirm na ikaw talaga yung may-ari ng YT. Kumbaga yung code daw yun, itatype mo doon sa Google AdSense para verification. Sabi nila. Tingnan natin kapag dumating. I think swertihan yun. Yung iba, sobrang bilis dumating, no? 1 week, 2 weeks. Depende talaga siguro yun kapag maraming nanonood sa'yo at mga hindi nag-i-skip ng ads, mabilis mong maipon yung mga dollars mo. Kasi ako, since December 19, tapos January, January 4, naka $4.83 na ako. So, not bad. Not bad. So, sana, pag yung $10, maybe 2 weeks to go. Yan. Parang ganun. Hindi natin alam. Depende yun sa nanonood. Kaya wag niyong skip. Don't skip ads. Don't skip ads. Ganun lang yung dada. Tapos sabi nila kapag normally mas maganda daw nagagawa ka ng video na 10 minutes pataas para maraming ads ka mailagay. Tapos kapag below 10 minutes, kapag parang si Lolo yung nagde-decide kung ano yung ads na ilalagay niya sa iyo. So kahit i-on mo siya, wala siyang nakalagay na kunwari mid or after video. Kung magpipili ka lang ng choices kung skippable ads or lay ads or something, sponsor ads. Unlike pag more than 10 minutes yung videos mo, mayroong naka-indicate sa baba na parang sa middle vlog, ikaw mag-decide kung saan mo siya ilalagay. Kung middle or after end of the video. Kapag yon. Notice ko lang yon kapag more than 10 minutes. Pero pag below 10 minutes, napapansin ko na kapag in-on ko yung monetization, wala siyang mid and after bid. Kumbaga, mamimili ka lang kung skippable ads or sponsor ads. Tapos bahala nga si Lolo siguro kung anong i-appear niya kapag nag-play yun. Ganon. Base lang yun sa observation. Hindi naman lahat pare-parehas. Kasi napansin ko rin na naglagay lang ako ng isang ang pig choices ko non-skippable ads sa more than 10 minutes ko na video. Pero nung pig play ng kapatid ko, nagreklamo yung kapatid ko. Grabe naman, ang haba naman ng ads mo. Kung papalay ko, isang nga lang ang in-on ko dun yung skippable ads lang. So, si Lolo yun na-decide na kung ano yung ilalagay niyang ads doon. Basta ang ginawa ko, pig-on ko lang yung isa na skippable ad. Yun lang. Kasi 4 yata yun, 3. 4. So, yung iba yata naglagay lahat check.
parang sobrang haba naman nun. Maboboring na yung manonood. Kaya ho, lagi lang akong nag-check. Isa lang. Kapag 10 minutes more than dalawa, isang non-skippable, tsaka isang skippable. So, mid, sa ano lang siya, middle. Hindi ako nag-click ng after video. Kasi tapos na yun eh. Normally, hindi naman nila tinatapos yung video, di ba? So, doon lang sa middle. Happy na yon, at least kahit manood sila ng mga 5 minutes, okay na, counted na rin at least. Bira lang yung nagpipinish ng video. Siguro. Basta ako, pinapanood ko hanggang dulo para maintindihan ko. 33 minutes. 3 million. 3 Mm-mm. million in the house. 3 million in the house. 3 watchers. Thank you sa mga 8 ang sak at 3 million in the house. Maraming salamat po. Check siya ng comment. Mm. Wag mo ako Asan si Rasmus? Rasmus, say hello to my vlog. Come to mommy. Yaw, yaw. Okay. Hello everyone! Bagong ligo po ako. Mag-sunbathing muna ako sa taas. Oh, my sweetheart. Punta sa taas yan. Dandahan. Padaan po. Bye-bye! Wait lang. Magsa-sunbathing siya sa Wait lang, taas. viewers. Ayan. Sa sunbathing siya. Si Rasmus yun, yung alaga ko na pusa. Araw-araw yun pinapaliguan. Depends. Kapag umuulan, hindi siya naliligo. Kapag good weather, pinapaliguan siya. Mas plapo yan pag tumapa. Maarte ang pusa ko, magastos. Bumibili ako ng 1 kilong tamban or galunggong para lang sa kanya yon. Natanggalan ko ng kaliskis, ng buntot, ng tinik. Tapos inaadobo ko siya ng super lambot. Tapos yun yung kinakain niya. Tapos yung cat food, nibbles niya lang yun, snacks niya. Ayaw niya kumain ng pure na cat food lang. O iba, maarte. Tapos kumakain siya ng bacon. Pero ayaw niya ng manok. Ayaw niya ng baboy. Gusto niya yung mga malansa. Shrimp. Butter garlic shrimp. Gusto niya. Sa sunbathing si Rasmus. Sunbathing si Rasmus. Ako po. Sino kasama mo sa inyo? Mama. Pang si mama mo, pang gabi? Opo. And live or not? Hmm? And live or not? Ay. Live pa. Narinig ka, oo. Live pa. Chupa, chuchu, chupa, chuchu. Dahan-dahan, mga ano ka dyan sa hagdan. Itabi mo yung basahan, baka madulas kayo. Nandito tayo sa ano. Akyat ka ba? Ah, O, akyat ka dahan-dahan. wait. Mahangin ngayon dito. Para sa ano? Wag mo isara para pagtapos na siya papasok. Opo. Iniwan si Rasmus sa taas. Gusto niya doon sa may halaman na laro-laro siya, ganun. Bala ko siya ipa-neutered. Kaso, ano, kailangan pala 5 months. 3 months pa lang siya. Pa 3 months pa lang siya. So, nag-worry ako. Kasi parang nagiging naughty na siya. Gusto niya lumalabas. Hinahabol niya yung babaeng pusa ng kapitbahay. So, gusto ko na siyang dalhin doon sa vet para ano tawag niya, inject na worm. Madi-worm ba tawag doon para maano na siya, neutered. Para behave na. Kasi lalaki siya eh. Naughty. Pasaway.
Yun nga lang, mahal din, no? Mahal din pala kapag mag-alaga ng pusa. Kahit hindi siya imported. Sa pagkain, may vitamin siya. Salamat sa tatlong nag-i-stay na nandyan. Maraming salamat po. Ayaw na niyang bumaba. Gusto niya dun sa taas. Maribet. Still live na. Hmm? Still live. Yes, still Okay. Okay. Dahan-dahan. Medyo nagkarakaboses yung dating assistant mo. Chika. Baba ka ba? Ito lang. Kasi binabag na ako si Rasmus. Hayaan mo siya. Bababa naman yan mamaya. Huwag daw isarado kasi baka Marunong yan bumaba. bumaba. Pag pagod na siya maglaro, bababa yan ng kusa. Ba't ang bilis niya umakyat tsaka bumaba? Siyempre, sanay na siya. Marunong na siya. Kinuha, ampun siya. Rasmus! Rasmus, kasi kinuha ko yung pangalan niya sa movie na The Rain. Rasmus. Ngayon ko lang nalaman yun. Yes, maganda yung movie na yun na The Rain. Super ganda. Sino yung pangalan ng Rasmus na yun? Sino yung parang actress or actor or anything? Hindi ko kilalang actor na yun sa sa totoong pangalan, pero magaling siya umacting at maganda yung movie. Yeah, The Rain, Rasmus. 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 Yeah, nasa sunbathing pa rin siya. Yan mo siya. Lakas ng hangin sa rooftop, grabe. Yung napanood ko na yung sa TikTok na yung nasunog na bus. Hindi ko alam kung saan banda sa Manila, Fairview I guess. Nag-away daw yung pasahero, tapos yung conductor, tapos yung isa nagsaboy ng gas, tapos sinilyaban na yun, nasunog. Tapos yung buong bus sunog. Tapos talagang may nag-TikTok pa, nakuhanan pa yung actual na sitwasyon nung nasunog. Nakakaawa kasi bakit pa kailangan i-post yun doon, di ba? Privacy na lang dapat, pero yun, na-post na. Ang daming na-curious ng tanong bakit ganyan. Wala namang makasagot kung bakit. Ang alam nag-away lang. Tapos sinilya ba ng may gasolina, tsaka yun, kawawa. Hothead ka agad yung yung dalawa. Nauwi sa nakakatakot na pangyayari, di ba? Hello, Mabids! Nandiyan ka pa pala. Kumusta ka naman, Sisi Mabids? Ikaw ay nasa ibang bansa. Sana all. Gusto ko na rin alam mo, di ba LDR ako sa boyfriend ko. 1 year na kami hindi nagkikita. And yung boyfriend ko,
is African and na-assign siya ngayon mag-work sa China. So, sana this year magkaroon ng chance na magkita kami, makapunta ako ng China or makauwi siya dito. Sana makauwi. Kasi, 'di ba? Ang problema yung immigration natin, tapos yung immigration ng ibang bansa like Philippines or China kung saan ka pupunta. Complicated. Hindi ganun kadali. Daming papers, daming proseso, 'di ba? Kaya yung 2020 talagang tumatak sa ating lahat, no? Dami-daming nangyari na hindi inasahang nangyari, nakaka-stress. Dada, tawag ka ni mama. Okay. Dahan-dahan, baba. Tinawag na siya ng mama niya, si Dada. Opo. Bakit? Mama, kailan mo ba ako bibili ng Sprite? Si Jaja, kapitbahay namin. As in, super kapitbahay, kadikit lang. Nandito siya lagi sa amin. Nagkipaglaro sa anak ko at kay Rasmus. O ano na? Akala ko, ano na? Bakit nangangaw Kala yun? niya naglalakad ako sa labas pa uwi na sana ako. Oh, Sabi niya, bakit nandun ka kay Ate Marta? Sabi ko naman po, opo. mm. Yeah. Ano yan? Ganda. Hindi ako mahilig mag-AirPod. Yung yung mga AirPod ko, no, mga phone ko, hanggang ngayon, yung bago pa rin, kasi hindi ko talaga siya ginagamit, kasi hindi sana yung tenga ko na may nakasalpak dyan. As long lang kapag nasa airplane. Kaya yung biniling phone ngayon, hindi na ako kumuha ng accessories na AirPod. So, sabi ng jowa ko, bili daw ako ng AirPod na Apple. Naku, wag na. Sayang lang. Kasi hindi ako sanay na may nakasalpak sa tenga ko. Hindi ako makakakuhan. Pag kailangan lang talaga, pag needed lang. Pero hindi yan tatagal sa akin ng mga 30 minutes, ba 15 minutes lang tanggalin ko na kasi nangatin na yung tenga ko. Okay, so, meron tayong wala ng viewers. Yung viewer.
Hello, thank you. Nandyan ka pa. Vlog. Dandahan, Jaja. All about vlog. All about vlog. Vlog. Gawa ka kanta. Hindi ako marunong kumanta. Gusto mo ba yung damit ko? Opo. Yung may Mer. Magkaat ka ng H. Ha? Ba't may H? Wala. Design lang yan. Ah, okay. Myra E. Myra E. Capsule. Capsule po pangalan niya. Myra E. Capsule. Myra E. Tapos ano niya po, kaibigan niya po si Jollibee Delivery. Corny. Siya, Dandahan. ito to ang pangalan niya mga tao. Wow. Huwag mong galawin yan. Kasi babasagin niya. Okay, Kuya Tani yan. Hindi yan nakamute. O, nakita ka niya. Okay. Sarap. Marunong ka pala mag-massage. A little bit. Kumain ka ba ng Na, lahat ng pagkain niluto niyo yung Pasko? opo, kumain din ako sushi. Sushi. Gawa ba yun ni Mama? Hindi, in-order namin. Gawa na siya. Ha? Nung binili ninyo, ganun na siya, sushi na. Opo. Akala ko gawa ni Mama. Ang haba ng buhok mo. Papahabain natin yan. Papahabain ko yan. Kakaiba itsura ko ngayon kaysa sa itsura ko dati. Bakit? Nag-glow up ka na, no? Hindi, Parang umiitim na ako. gumaganda na. Okay. Humaba na yung buhok mo. Maba na nga hanggang balikat. Ilang taon ka na ba? 7, mag-8 na ako sa Kaya nga. February 11. Tapos mama ko mag-35 na sa January 26. Ano na, dalaging din ka na. Mahaba na. Mahaba ng buhok. Kiliti ka dyan. Kiliti ako. May ano doon? Gusto mo kumain? Mayroon ka doon sa baba, no? Ano? Tinan mo, may pagkain doon. Haba na ng buhok ko. Thank you sa nagbibidyo dyan. Maraming salamat. Oy. Wala. Walay. Wa means wala. Kasi Bisaya, mama, papa ko. Hindi ako marunong mag-Bisaya. Hindi ako marunong Kapite mag-Bisaya. means magaling. Bicol ako, Bicol. Hindi ko lang alam po, pero Bisaya, hindi ko alam. Ano na, may alam ka? Saan? Bisaya? Ano lang? Ano ba? Guwapa? That means Tama. maganda. Ayun, yun lang alam ko. Tapos, Guwapa pag Bisaya. Pag Bicol, ang maganda, magayon. So, kapag sinabi mo na ang ganda mo naman, o di ba? Sabihin mo, ang gayon mo. O di ba? Ang gayon mo. tapos ako naman, ang alam ko lang ngayon, yan, yung sinabi mo. Kasi sinabi mo sa akin, nagpapabango ako kaso minsan lang. Kasi minsan nakakalimutan ko rin. Tapos pag sa Bicol, yung masarap, masira mo. Masira mo. Ayun din, alam ko rin yun eh. Yun din, alam ko rin yun. Kasi nakikita Tapos, yung pangit, makanos. So, pag sinabi mo, ang pangit mo, sasabihin mo, ang kanus mo. Tapos, ito naman, yung masarap, lami.
Sa amin, Lami. masiram. Pag sinabi mo, masarap, uy, sasabihin mo, lamig yun. Masiram. Sarap. Siram. Siramon. Yan lang. Ganun pag Bicol. Ako, lamig. Lami, oy. Lamig, Sarap. uy. Ano? Tapos naman kapag, iba na kasi yung alam ko eh. Parang gamay. Gamay ra. Kaunti lang. Ganun. O, sa Bicol, ano lang, kaito. Ito lang, ito. Pangit pakinggan. Bakit ganun? Gamay lang, gamay. O, pag Bicol, kaito. Ito lang, ito lang. Ah, oh, parang yun. Pinaltanan lang yun. Tapos yung marami, kadakul. Dakul. Diba? Tapos, samahan kapag Pag mabaho, ang baho mo, ganun. Ang bata mo, ganun. bata ko. Hindi, yung sabi ko, pag sinabi mo, ang baho mo, pag sinabi mo yun, ang bata mo. Parang, ano, kahit, basta. Ganun siya. Tapos, pag Bisaya naman, ano, wait lang, isip muna ako. So, paano to sabihin sa Tagalog? Mm. Wait lang. Mag-iisip ako. Putsi. Malayo, hindi call harayu. Tinuturuan mo sila. Oo. Ano naman kapag Pag malapit, hindi call arani. Harani. wow, very unique language. Mm. Tapos, yung syudad ng papa ko doon sa sa Bohol, mama ko, Cebu, parehas na Bisaya yung ini-speak nila. Mm. Ganun. Tapos, minsan, ganito siya sabi ng papa ko, sasarapan siya sa pagkain namin. Lamig yun. Lami. Napakasarap. Ganang-ganang. Siramon. Masiramon. Ako lamig yun. Pag sobrang sarap, lamig yun. Yung masarap. Mm. Lamig. Lamig ra. Ganun. Lamig ra. Pwede rin siyang gamitin kahit lang yun. Basta ang daming meaning nun eh. Text. Bawal tingnan. Basta text. Mm. Ito. Try ko ba? Kumabasa. Ito, book. Class schedule. 9 tamsak, thank you. Salamat sa BG. Salamat. 9 thumbs up. And 1 million in the house. Only one viewer. Dun sa bukid pwede ka mag-alaga ng Pato, baboy. ang mga magandang alagaan dun Mandahan, mahulog ko dyan ha. sa syudad nila mama at papa, ang magandang alagaan dun, kalabaw, kambing, ang kalabaw sa Bisaya, kabaw, Damulag. kabaw. Tawag namin sa Bicol, damulag. Saksak mo nga yung sa dito sa saksakan, lobot ng laptop. Kaya mo siya. Saksak mo din sa adapter, ay sa extension. Kabaw, yung pinuwasan lang ng la. Yung puti kanina? Oo, yung tinanggal mo. Dada, excuse. Okay. Saksak mo yun. Parang hindi nakabot. Igusog mo yun. Chila.
Hello! Hello. Salamat sa 9 thumbs up. Thank you po. Ilang viewers? Hmm? How many viewers? Okay, pero gumagana pa. Pakabili ka na ng bago. Hindi na ako magpapabili ng bago, okay? Ha? Sa susunod na lang. Ang promise nila December daw. Tapos na December. Next December. Yung binili ko na ano, ang tawag dito? Parang, mini Yung tripod. mini tripod. Like, parang gano'n. Pero kagandahan nito, super tibay ng ng holder niya. Kayang-kaya niyang i-hold yung mabigat ko na phone. Kasi ito, malaki siya, 'di ba? Hindi niya kaya yung dati kong ginagamit na pang-vlog dati na 6S dati yung gamit ko, tapos yung tripod ko. Hindi ito kaya, natutumba, pero ito kaya siya. Super flexible and na din siya, paiga, patayo. So, yun. So, maganda siya pang hello guys! O pwede din siya umiikot. Gano'n. Ayan. Maano siya. Um, flexible itong niya holder. Pwede siyang nakaganyan. Pwede nakaganyan. Tapos kaya niya yung mabigat ko na phone. Kaya niya. Ano ba ito yun? Ano lang. So, ganyan. Wow! Kaya siya. All. Tapos hindi to malambot, matigas. So, kapag siya, parang safe kapag ginawa mo mag-vlog. Ganyan. Ang hirap i-turn kasi ang laki ng cellphone. Pwede siyang Ang laki ng cellphone mo eh, kaya ay, laki, mabigat eh. Ako nangangala, papasma na nga yung kamay ko eh. Bigat.
Pero maganda siya compare dun sa isa ko na tripod na isa. Yung isa yung tripod na may phone. Oo, malambot. Yung may phone. Tas Maganda siya. yung original. Hello, 4 million in the house. 4 Thank you for million. dropping by. Kumusta kayong lahat? Happy New Year. Wala akong magawa, so kailangan ko i-watch. Mm. Si Myra. Yung Myra E. Si Myra E. Yan siya. Parang ako yan ah. Ayan, sunod-sunod lang yung mga video like that. Sunod-sunod. Oh, dahan. Sunod-sunod. Dahan-dahan. Kita mo dyan. Yung sinabi ko. Nandyan ka eh. Nandun ka okay na. Kita ko. Ayun. Kanina nakamute kaya habang ginaganon walang nakakarinig. Kanina naka-mute pala tapos salita ako ng salita, no? Oh. Ay, kanina ko pa nga O, dadaan si mama. Okay. Daan ka man. Masyado. Nagsasalita ka, tapos hindi mo alam, nakamute pala. I-mute natin kasi may mga ano, Minsan may mga something. something. Hilot. Sorry, Kam. Hindi ka pa kumain ng tanghalian? Hilot. Ha? May babo. Hilot. Hinihirot mo si mama mo? Ha? Hilati ako dyan. Okay, ayusin muna natin hair mo. Kasi hindi siya mahihila. Charot, ipapunta natin dyan. Sure. Medyo hindi makita yung mukha mo kasi nagkakap kayo. Kap. Yan. Tapos, Sarap maghilot. Sarap. Pwede na. Pwede ka nang ano. Pwede mo nang hilutin si mama mo kapag pagod. Thank you. hindi hilot ko yung mga, hindi hilot ko. Kasi minsan, nangangala yung record. 3 million in the house. Hello, kumusta naman po kayong lahat dyan? Hi. Hi. Hello. Wow, naka-blend. Container tawag eh. Hmm? Amin na yung kamay mo, di ba pasmado? Bakit? Hilutin ko. Thank you. Lakas mo naman. Yan. Sausaw. Okay na yan. Isa pa. Ang sipag naman. Ano naman natutunan yan? Wala lang. Dahil sa aking research. Based on your research, galing. Bait. Any? Thank you. Okay. Iyan, so wala lang talaga akong magawa. Eh, no? Stream! Go Stream. Dito ka lang kasi baka maano yung paa mo dito sa cord, madapa ka. Tapos pag nadapa ka, Diyos ko May po. pinipilit ko itong tako. Bakit mo tinatago? Kasi wala lang. Ano ko yung hair mo? Nahaba. Mahaba na yan. Parang, Ayan, buruhan na. kahit wala 4 million in the house. Hello po. Nine Kumusta po thumbs kayong up. lahat? Naintamsak. No, 9 thumbs up na tayo. Magagalit sila. Siguro mga matagal akong hindi nag-LS, di ba? Tagal. Medyo matagal. Matagal, 1 month ata eh. Yan. 1 month. Oh. Ayun si Rasmus. Nandun pa rin siya sa taas. Rasmus. Send po natin po. Kahit wala tayo suklay. Ano yan? Kikiliti. Yan, tago na.
ulit. Okay na. Okay. Dapat inilot mo si mama. Hihilutin ko siya mamaya. Naghilot ka doon sa kanya. Hihilutin ko After mamaya. work. Pag after work. Hindi naman. So, baka matagkan yung ano. Ay, naku. Paano? Minsan ba nangangalay ka din? Minsan, Parang yung paa mo ay parang pinupulikat na. upo. Ang sakit, kasi di ka makagalaw. Tas nakaupo lang kasi ako. Tas, sa sobrang tagal ng upo ko, parang may kumakagat dito na what? Yun yung naranasan ko nakaraat. Gumising lang ako, hindi ko na magalaw yung dito ko. Ayan, Ganun parang na rin. tinan nyo, di ba? May chili plaster ako. Kasi medyo magaling na siya. Nagkaroon ako ng parang stiff neck. Yan. Stiff neck nga eh. Stiff neck yun. Yung sobrang hindi ako makalingon, makaganyan. Ako Tapos, sa paa. nagpahilot ako, sabi niya, may naipit na ugat. Ayun. Tapos nagsabi ni ate, naglagay daw ako ng chili plaster. Ang sarap pa sa pakiramdam, yung malamig na mainit-init. Sarap no, sinisip-sip yung lamig. Sarap. Medyo pricey nga lang. Ako Isang box, 85. Ang laman ay 10. Ganun siya kalaki. Ganyan siya kalaki. Ayan. Sarap. Sakit ng pulikat. Pa ako lang. Nawawala yung init niya. I think mga kahit 6 hours, mainit pa rin siya. Parang pa rin siyang pumipitik-pitik na Kasi chili plaster nga, di ba? Maanghang na mainit-init. I think much better siya compare sa Salon Pass. Kasi yung Salon Pass, maramdaman mo lang yung init niya, yung cooling niya kapag mga first 30 minutes to 1 hour. Tapos wala na, di ba? Unlike pag itong chili plaster, tumatagal talaga yung init niya. Ayan, sarap niyan. Ganyan din papa ko eh. Hindi yan Salon Pass, chili plaster yan. Ganyan din papa ko. Ganyan No? din. Chili Ganyan din. plaster din. Yun. Masarap siya ilagay. So, inihilot ko siya kanina pa. Excuse me. Excuse me daw. Tawag mo na ni mama. Kakain ka na yata. Tawag. Ako. Bye-bye. Bye-bye. Umuwi na si Dada. Ayun din siya. Ang ganda lang sa suot. Maganda lang yung suot. Hello. Hello. Paano ba ito basahin? Paano ba ito basahin, kuya? Pa-Ipex na. Hello. Hello po. Pa-Ipex na. Mega shout out. Happy New Year 2021 po. Pa-Ipex. Pa-Ipex. Yan. Kumusta po kayo? Salamat.
Thank you sa BG. Hello, hello, hello po. Tanghali na po dito sa Pilipinas. 11:44 a.m. Rebecca, ang kinakain mo dyan? Ayan, nagpa-bubbles tayo. Gusto ko yung bubbles na to. I can't just say thank you sa naka-BG dyan. Thank you, 9 Tansak. Thank you, thank you.
Hello! Thank you dyan sa naka-BG sa akin. Maraming salamat po. Unmute ko muna kasi um, medyo maingay. Salamat sa 9 thumbs up. Thank you po. Tanghali na dito sa Pilipinas. Tanghalian na. Ng mga ulam ninyo. Nagluto si mama ng bangos na pinaksiw muna. And pinaksiw muna tapos pinalito. Ayun, sarap. Baba lang ako ha, inom ako tubig. Nangangati yung lalamunan ko. I'll be back. Finally! Musta na ang buhay-buhay? Shout out Edward Timbol! Happy New Year na 2021! I'm fine. Nakasurvive sa 2020. Ikaw? Happy New Year. Kamusta naman? Salamat sa pagdaan. Yes, money na. Noong December 19. Ang hinahabol ko ngayon yung $10. Kaya nandito na naman ako. Gumaganda ng bola. Bolero ka pa rin, ha? 2021 na. Salamat. Namuni ako noong December 18 and December 19. Tapos ngayon, sabi nila, kailangan daw maka $10 ako. Nakibalita lang din ako sa mga CC Labs ko. Nasahod ka na ba? Di ako naharang. Sumasahod ka na, Edward? Ako, nagpapataas ng kita. Wow. Good luck. Oo, nasahod namin. Galing naman. Sana all. Ako baka next year pa. Papataas na lang pala ng kita. Okay yan, no? Ikaw bukas na. Wala po yan. Ano pa lang yung ano ko? Revenue? 4.83. O diba? Layo pa para sa $10. Totoo ba yun? Mag-aantay na lang ng ano? Gumagala lang ako dito sa YT. Okay, take your time. Nabalitaan ko na automatic daw na si Lolo ay magpapadala ng ano, on super chat mo. On mo super chat mo. Ay ganon. I-check ko pa. Hindi ko pa kasi masyadong gamay ito eh. Sige, minsan check ko. Mag-aantay na lang ako ng ano ni Lolo para sa pin ko. Sana next month. Next month. Salamat sa pagdaan. Take your time. Yes po, pag naka $10 ka na, automatic padala na. Yes. Gaano katagal yon? Gaano katagal dumating ng sa inyong ikaw? Like, kunwari, naka-achieve ako ng $10 bukas. O, ano yan, automatic mag-start na si Lolo na after few days, mag-start na siya na magpadala. Di bang layo naman nun? Ibang bansa ito, Pilipinas. Wala, di dumating sa akin eh. Paano yun? Nag-manual ano ka? Nag-manual verification ako. Ay talaga? Yun nga, yung iba na minsan pag ako nanonood ng mga about sa PIN, yung iba nga dala hanggang ano lang ata mag-request 3 times or 4. Sana okay yung akin. Hindi ko na kailangan mag-manual. May video ako about dyan. Okay, check ko. Thank you. Good luck sa pagpapataas ng kita.
Akin na lang cup mo. Ano ka? Pang babae yan? Pang babae yan. Maganda ba? Nag-cup ako para maiba naman. Para matago yung bangs ni Dora. Siguro ang laki na ng sahod mo, no? Taga saan ka nga kasi? Dito ako sa Cavite. General Trias, Cavite. Cavite, Cavite. Malapit sa Dasma. Yun, malapit ako sa Dasma, tsaka sa 13. 5K sahod ko. Wow, not bad. Ano yan, nung first time? $5K, not bad na yan, no? Nag-video-video ka lang, wala masyadong haggardness, wala masyadong effort. Nag-edit lang. Malaki na rin yung 5K, no? Papataasin pa natin. Wow, yes. Congrats sa 5K, ha? Yung iba nga yata, mas mababa pa dyan, no? Kaya yan, push lang. Without pressure. Basta wala na mag-i-skip, no? Dapat di sila nag-i-skip ng mga ads para, ano. Ay, ano pala, mayroon akong 5 na yellow dollar sign. Pinag-private ko siya kasi napanood ko sa iba, wala daw sahod yun. Ito ba yun? Pinag-private ko siya, tapos yung mga LS kong kapangit na LS ng mga last na dati, para lang sa WH, kaya ako nag-LS ng mga silent. Pinag-private ko na din, kahit meron akong green ads. Ha? Narinig ko mag-CR ka. Hindi ako mag-CR. Copyright. Yung I think yung iba doon, may mga copyright ako, tapos, pinaano ko yon, pinag-unmute. So, baka siguro isa yon sa sa naging reason. Chat mo ako sa FB ko. Okay. Pero private ko na siya. Okay lang yun. 5 lang naman eh. Private ko. Tsaka yung lahat na sobrang dami ko na LS. Private lahat. Kahit green ads. Kasi alam ko wala naman magtatyaga doon na mag-play na eh. Super boring. Pinagtira ko na lang ng mga video, yung super old kong video na kahit super pangit, hindi ko siya pig-private kasi mga green ads naman. So, kahit paano, may nanonood naman. Kaya yun, tinira ko na lang. Kaya gusto ko na siyang i-private. Kasi yung pangit. Kaso, walang sahod. What do you mean? Walang sahod yung mga old videos? Anong walang sahod? Walang sahod yung yellow dollars? Or walang sahod yung mga old videos na kahit may green ads dahil luma na? Ano yun? Naguluhan ako doon. Ang pag-intindi ko, may sahod lang yung mga bagong latest na video. Kunwari, itong 2020 ko. Doon mag-start yung Pag kasi nanonood ako ng mga vlogs ng iba, naguguluhan ako lalo. Iba-iba yung mga sinasabi. Excuse me. Pag na-private mo, okay. Okay na yon. Kasi wala namang manonood nung pag-private ko yung mga LS ko eh. Mga LS ko dati na yung mga silent. Okay lang yun.
titira ko na lang yung mga ano, yung mga luma. Tapos yung ngayon, yun na yan. Tapos yung mga dilaw, yun, private ko na rin. Kasi wala na magpi-play noon, di ba? Kapag LS na lang, wala na magpi-play noon. Swerte na lang kung may mapadaan na biglang napadaan sa ads na hindi na-skip ka agad. Ako'y magpapaalam na. Okay, thank you for the time. Salamat. Happy New Year. Good luck sa 2021. Sana malaki pa ang sahod mo. Salamat. Bye-bye. Pang WS na rin yun. Yes. Salamat. Thank you sa mga nagbibidyo dyan. Maraming salamat po. Hindi na rin ako magtatagal. Maya-maya ako ay mag-out na at nakakahiya naman sa inyo. At ako ay kakain na mamaya. Tanghalian na pala. Magsikain na kayo. 12:07 na. At ako ay sinusubukan kong mag-intermittent intermittent fasting. Yan. Kasi sobrang dami kinain noong Pasko tsaka New Year. Kailangan na diet. Thank you for the 11 thumbs up. Maraming salamat. Lakas ng hangin, grabe. Pag after New Year talaga, no? May mga tira-tira pang pagkain. yun pa yung inuubos namin ngayon. May tira pa kaming graham, tirang lumpia, yun. Kasi naka-frozen naman siya. So, mga tira-tira muna kinakain. Sino relate sa mga tira-tira? Leftover foods, pero safe pa siyang kainin at masarap. Kaya inuubo kami ngayon, gawa ng nasobrahan sa kakain ng mga matamis dessert, buko salad, graham, leche flan, ano pa ba? Gelatin, yung mga ganun. Kaya inuubo ako ngayon. $2 million in the house. Hello, whoever you are. Salamat.
Baba lang ako, kukuha ko ng food. Okay? Baba lang ako, I'll be back. Wait lang. I-mute ko muna. Ayan. Graham. Kita niyo ba? Kain! Sira na naman ang diet. Walang diet ngayon. May Graham pa. Pag naubos na ang Graham, tapos na ang diet. Harap? Hirap nga lang kumain kapag naka-brace ka. Kasi ano eh.
Kain po. Kaya nakakaroon si Christine. May nadali yun eh. Hindi dapat talaga yung mga tagal na mag-full charge ng cellphone ko dahil sa pag ginagamit ko yung charger. Babay na mga. Wala ng charger ni cellphone mo. Kaya nga matagal na rin ang palitin. Kasi chinars, alas 8 na, hindi pa rin po. Tagal na nga po. Yan, di ba? Inauna ako. Tamis. Kain po! Graham! Tamis. Hanggat may Graham pa, huwag mo na mag-diet. Pag ubos ng Graham, saka mag-diet, no? Kasi ang hirap i-control kapag ng mga leftover pa sa rep ng mga sweets. Sana okay lang kumain ng kumain, no? Pero hindi nataba. Still life. Mm. Life pa rin. Malapit na akong mag-out. Kumain ka na ba? Opo. Ano ulam mo? Kaya ako pinauwi kasi kumain. Ano ulam mo? Excuse me. Ano ulam mo? Ano ba Yan. naman yung natin? Matamis na Graham. Ulam ko, tilapia. Sarap. Na may toyo. May toyo? Kalamansi. May toyo. Kalamansi. Ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin sa rooftop. Hello! Kain ko ng Graham. Malapit na rin akong mag-out. Ano yan? Bakit mo tinaas? Bababa na ako. Ito lang ako mag-please. Malapit na akong bumaba. Dito kasi ako masusulat. Dahan-dahan, dito lang. Kaya meron akong kit. Mm. Ito. Meron din pang signature dito. May sketch pad. Laro ka lang dyan. Ito ba, inuubo na ako, no? Kain pa yun ng kain ng matamis. Ilalagay ko yung iba dito.
iba, mamaya-maya ako pag gagamitin. Thank you! Hello! Sa nagbibibi sa akin dyan, maraming salamat po. Salamat. Isa medyo clear. Ito. Diyan. Yan. Diyan. Diyan. Ito. Diyan. Yan! Ito! I found the one. Go, ganyan. Magsulot ka dyan. Na, ano kasi ako. Kailangan pa yung gagamitin ko. Magano pa to? Hindi. Ginaganay ko na kasi takip. Drawing kita. Tatry. Hanggang. Drawing kita. First, nalagyan lang natin ng watermark na nakalagay Bahira. Cursive. Kung ano ko paano cursive, pero wala lang. Yung cursive na yun na yung yan. Ito na. Drawing na kita. Ilalagay ko muna sculpture mo. Tingnan lang. Ano yun? Kasi drawing kita eh. Saan si Rasmus? Mataas, nag-sunbathing pa siya. Di pa siya tapos natataning. Gusto niya yung tan. Okay. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Baka ano. Hello everyone! Welcome to Mommy's Vlog. Please do subscribe on Mommy channel. Oh, say hello. Ang bango naman ng Baby Loves. Wag. Oh, say hi to my vlog. Oh, say hi to my vlog. Please don't forget to subscribe, Mommy's Vlog. Sige na, babay na. Bye-bye na, bye-bye. Dahan-dahan dyan. Ikaw na, baba na ikaw. Hindi, gusto niya din yan. Nilalagay ko siya dito. Yan. Babayin mo na siya, baka bababa. Ma!
Si Rasmus! Baka iihi yan. Ayan. Nandun na siya. Hindi, ayaw siya. Kailangan niya ng ano? Ng restroom. Tingin na nose mo. Hmm? Liit naman ang mukha mo dito. Ako. Masyado. Mag-out na ako. Na. Okay, finally, mag-out na po ako. Time to say bye-bye na. And thank you everyone. Thank you sa lahat na mga dumaan dito at nagtamsak. Maraming pong salamat sa inyo. Thank you for giving the time. And I appreciate po. So, thank you so much. And see you on my next live broadcast soon. Hindi ko pa alam kung kailan ulit. Ito kasi yung first time na mag-live broadcast ako for the year of 2021. So, yun. Salamat sa lahat and bye-bye. Mag-ingat po kayong lahat palagi. Good luck po sa inyo at sa ating lahat ngayong year 2021. May God bless. Bless us, guide us, and good health tayong lahat. No more pandemic and back to normal na yung buong Pilipinas at buong mundo. Para lahat happy. So, bye-bye everyone mga kamay. Bye-bye and see you on my next vlog and see you on my next live broadcast. Bye-bye! Rasmus. Oh. Bye-bye!